guys, kumusta kayong? Welcome ka sa aking YouTube channel. So, Analyn talosa vlog. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na guys. So, ang recipe ko ngayon guys is i-share ko kung paano ko siya ginawa yung kamoteng turon. So, napakadali lang ito guys. Ito rin ay first try ko. So, syempre, kailangan pakuluan yung kamote. And then, ito yung mga ingredients na nilagay ko guys. So, ayan, yung kamote. So, 1 can condensed cowbell yung nilagay ko guys. And then, Edin cheese. Yung sulit pack lang siya guys. And then, yung lumpiang wrapper. And then, oil. So, ayan guys. So, ang una kong ginawa is, syempre, pinakuluan ko yung kamote hanggang lumambot. And then, dinurog-durog ko siya. At hinalo ko yung condense. So, try nyo ito guys. Super sarap siya. First try ko. Ginaya ko lang yung recipe ng aking mother-in-law. So, trinay ko siya. So, ang sarap niya. Pwede siyang pang-benta rin guys. So, ayan. So, ang ginawa ko is dinurog ko ng Pinoy yung kamote guys. And then mix. So, ito na siya. After na madurog is binalot ko na siya sa lumpiang wrapper guys with cheese. And then, ito na siya na balot ko na. Ayan, nilagay ko na sa lumpiang wrapper and then ipiprito na natin siya guys. So, yung Edin cheese guys is nilagay ko dyan sa gitna. Nislice ko siya ng pahaba guys. So, ayan. So, ayan guys, sa mga kamamshi ko dyan, kamamshi natin na mahilig magluto ng mga merienda, simpleng merienda na madali lang siya gawin guys. So, ayan. Sulit at swak sa budget lang ito guys. So, ito ang the best na pagkain ng mga Pinoy, ang mga ganitong merienda guys. So, super yummy siya. Mas masarap pa ito guys kaysa sa jowa mo. Charot.